Yan, di ba? Yan. Para ka lang naglagay ng kondom sa titing supot. So, kumusta mga brad? So, sana nasa maayos na kalagayan tayong lahat ngayon. Safe tayo. At malayo tayo sa sakit. Kasi alam naman natin na lagana pa rin ang virus sa sa mga araw na to. Tsaka hindi natin alam kung kailan talaga babalik sa normal ang lahat. So stay safe lang tayong lahat. Tsaka ingat-ingat. Tsaka sumunod sa batas. So maliban doon, i-share ko nga pala sa inyo kung paano ko tinanggal yung wind noise na dulot nitong itong SJ Cam. Yung problema dito is yung external mic niya. Diba? Sa mga naka SJ Cam dyan, alam nyo na siguro kung anong ibig kong sabihin. Siguro nakaka-relate kayo kung naka SJ Cam ka, kasi yung mga naka GoPro naman, parang hindi naman issue sa kanila yung wind noise. Kasi parang magandang klase yun. Sobrang napakagandang klase na camera. Kasi naman sa presyo pa lang, dun, yari ka na dun. Okay. Hindi afford na magkaroon ng GoPro katulad ko. So, ito yung the best na pamalit dun sa GoPro is yung SJ Cam SJ 7 Star. So, yung quality naman niya maayos. Malinaw yung camera. Kaso lang, dun lang talaga nagkatalo sa audio, yung sa external mic niya. Kasi ang pangit talaga, sobra. Grabe. Sa katunayan nga, parang hindi ko na ata mabilang eh. Siguro mga 20 times ko na itong inayos-ayos. Kung ano-ano nang pinaglalagay ko dito. Siyempre, nanghihingi din ako ng mga payo sa mga nakaganito. Yung sa kanila naman, ayos nila talaga ng natanggal nila yung wind noise. Kasi sa akin, hindi umubra. Hanggang sa may isang tao na nagsabi sa akin na ganito gawin mo, ganito, ganyan. Dati kasi yung ginagamit ko, ito. Sabi kasi sa akin, lagyan mo ng foam. Kumbaga ito yung foam na ginamit ko. Sabi niya, babalutin mo pa ng foam para yung hangin hindi talaga makapasok. Yan, di ba? Yan. Alisayin talaga siya para dyan. So kung makikita nyo, di ba? Sobrang laki na niya. Ito, yung original niya na foam. Tapos sasalpakan ko pa ng ganito kalaking foam. So ang laki. So nung tinry ko naman siya, ganun pa rin, tumatagos pa rin talaga yung hangin. Baga, what? Gumaganon-ganon pa rin talaga yung ano niya. So pangit pa rin talaga, sabi ko hindi talaga effective. Tapos sikip na. Kasi tumatama na talaga sa sa bibig ko ito. Kasi sobrang laki. Tapos, yun nga, may nakapagsabi na na kaibigan ko na ganito gawin mo. Ito yan, effective talaga to. So ito na ngayon. Ganito yung ginawa ko. So, sa mga naka SG Cam dyan, especially sa mga naka SG 7 Star, yun, ito yung issue talaga natin. So, sa technique na to, siguro wala pa siguro mga 20 pesos, masosolve mo na yung problema mo sa wind noise. So ito lang pala ang solusyon. Tara! Yan. Ito. So ano nga ba ito? Hoy! Stop! Stop! Hindi yan condom, brad. Yan yung medical gloves. Yan. Gamit na gamit ko ngayon. Pero ito, matagal ko na binili ito. Wala pang COVID na bili ko na to. So, ang gagamitin natin dito is yung parang daliri niya. Siguro nagigets nyo na yung point ko. So, ganito yan. So, nakapagupit na ako nito. Kung mapapansin nyo, kulang-kulang na yung daliri niya kasi nga nagupit ko na. So, ganito gagawin nyo. Tuturo ko sa inyo step by step. Kasi pag nagkamali ka siguro dito, baka hindi na naman siya magiging effective. Baka tatagos na naman ulit yung sana ba yun? Aray ko. So, ito na.
Yan. Una-una gagawin nyo, gugupit kayo ng isang daliri. Tapos, yung mic nya, ito, ipasok nyo sa loob. Babalutin nyo na siya. Ito. Enjoy, nandiyan na sila. Yan. Ito. Tapos, iti-tape nyo na. Madali lang naman to eh. Tape nyo ng ganyan. Yan. Ikutin nyo lang na pag ganyan. Yan. Tapos susunod yung gagawin is ito. Kuha ng plastic labo. Yan. Ito lang yan. Ganitong plastic. Tapos ikakat nyo siya ng pag ganito. Parang pabilog. Na sasakto lang dito sa pagtakip. Diba? Una binalot ko siya ng daliri ng gloves. Tapos babalutin nyo pa siya ulit ng isa pang plastic. Yan. Okay. Yan. Diba? So kung makikita nyo, hindi talaga siya totally na lumaki. Hindi katulad dito sa foam na to, pag ito lang binalot mo, sobrang laki na niya. So ito, palit pa rin siya. Tapos, last but not the least, ito pa, isa. Gugupit ka pa ng isa pang daliri, ipapatong mo ito. Siyempre, papasok mo siya. Yan. Para ka lang naglagay ng kondom sa titing supot. Joke. So, tapos, ikutin mo lang siya. Parang i-rolyo mo. Yan. Tapos, saka mo siya lagyan ng tape. Yan. Pag naglagay ka rin ng tape, dapat maingat ka. Kasi manipis yung yung gloves, baka mapunit. Yun. Okay. Tapos igdagan natin konti. Hindi na siguro. Ayos na. So hindi ko na dadagdagan kasi baka hindi, dadagdagan ko na lang siya konti. Sa ilalim. Yan. So tapos na ang ating ginawa. So ipapakita ko naman sa inyo kung paano yung setup ko sa helmet ng aking, paano ang setup nito sa aking helmet, itong aking external mic, tsaka yung setup ng aking camera. So ganito lang siya. So wait lang, itatali muna natin to. Ayay. Yan. So ito na. Ay nako, natapos din. Ito nga pala yung case ng camera, so ilalagay na natin siya. Yan. Diba? Yan. SJ Cam SJ7 Star. So, patong lang siya dito. Ito nga pala. Ito nga pala mga brad. Itong mount ko pala, itong mount ko na to, is ginawa ko lang din. Isa siyang fiberglass na DIY lang din yan. Kasi nung ginamit ko nung una, naputol siya eh. Hindi siya matibay. So ito, ginawan ko ng paraan. Yan. Nakadikit lang yan. Adhesive lang yung ang nilagay ko dyan.
So matibay naman siya. Kung gusto niyo makita kung paano ko ginawa, tingnan niyo lang din sa video, andun. May video naman yun eh, kung paano ko ginawa. So ilalagay na natin yung camera. Yan. Yan, tapos... So sa pagtansya nga pala, kung yung camera mo nakatutok ba o hindi, ganito gawin mo technique. Yung isang daliri mo, ipasok mo dito sa camera, sa pagitan ng camera at saka helmet. Yun ang gawin mong basyan. Parang ganito. Wait lang ah. Ito. So ganito, ipasok mo yung isang daliri mo, yun ang gawin mong pagitan. Para matansya mo kung yung camera mo, sakto ba yung tutok o hindi ba siya masyado nakadungo. Tsaka kung hindi ba masyado nakatingala. Ano ang gawin mo? Ganyan ang sikreto. Tapos ipitan na natin ng konti. Tapos, kung paano ko siya nilalagay sa loob, ganito lang. So kailangan mo yung isang sipit na ganito, lalagay mo sa may chin guard niya. Kasi yung aking external mic is nakatago lang dito sa may chin guard. Yan. Dito na siya nakalagay. Yan, dito sa loob na to. Kumbaga nakatutok talaga sa bunga ko yung mic. Kasi yung iba, 'di ba, ang ginagawa nila, yung wire ng external mic nila is ikot-ikot dito. So sa akin hindi ko na ginawang ganun kasi mas mahirapan ako. So ganito yung ginawa ko sa akin. Tapos syempre ang hawak dito is yung ipit. Yung pang-ipit. Ewan ko anong tawag dito sa Tagalog. Wala. Basta ganito, pang-ipit. Tapos iipitin ko yung wire niya para ito lang talagang humawak. Yan. Tapos syempre sasaksak na natin yung ilan ng konti. Yan. So yung ating tawag nila, ayan, ito yung puti. Ito yan. Nakikita niya, di ba? So, yan na yan. Kumbaga, hindi siya sagabal, hindi siya sumasabit sa, sa baba ko. Kumbaga, sakto lang siya. So, yun. Tapos na. Di ba? Ganyan lang yung setup ng camera ko. So, simpleng-simple. Di ba? Yan. So ito nga pala ang pinakamasakit din na nangyari sa buong buhay ko. Sa buong buhay yan, oh. Kung makikita nyo, inalagaan kung mabuti tong helmet na to, tapos may gas-gas. Ayan, ito. Ayan, malalim yan, Brad. Ayan, isa yun sa pinakamasakit na nangyari sa buhay ko. Yung nagasgasan yung helmet ko. Yung inalagaan mo ng sobra, pinupunasan mo pa. Kulang na nga lang, manalamin ka sa lens niya, tapos ganyan ang mangyayari. Magagasgasan lang siya ng walang kakwenta-kwentang pangyayari. So, yun. So, dito ko na siguro tatapusin. Recap ko lang. So, ang gagamitin nyo is ito. Isang gloves. Kano lang mo ito, 5 piso nga lang bili ko dito eh. So, ito pa lang yung nagamit ko. Yan, just in case na naging marupok na yung nasa loob. Yan. Pwede ko pang gupitin yung ilang mga daliri niya. So dito sa isa, may natira pang 2 daliri. Tapos gamit ka pa ng tape, gunting. So, hindi mo na kailangan ito. Yan. Ito, hindi mo na kailangan. So, hanggang dito na lang siguro mga brad. So, sana makatulong sa inyo kahit papano.
So hanggang dati na mawalan na yung virus para makapag-rides na tayo. Kasi kating-kating na talaga yung kamay ko. Ganun to. So nakarelate din naman siguro kayo kung anong pinagdadaanan natin ngayon. So sana wag matigas ang ulo nyo at stay at home lang, wag lalabas kung hindi naman kinakailangan para pag mawala na yung COVID, free na tayong mag-ride kahit saan tayo pupunta. Kasi ay nangigigil ako. So, yun lang. Maraming salamat. Ride safe sa inyo mga brad.